Part 2 na nito, please subscribe, comment lang. Suga, may mo lang. Suga ba? Kumana kayo kinom tambal? Oo. Ay, matulog sa kusbalay pang. Ha? Matulog-tulog sa kusbalay. Tayo tayo nagmata. Ano yung to? Saan mo? Subscribe mo sa akong channel, boss. YouTube na, YouTube. Eric Hilo, tra. Patanaw sa YouTube. Na Facebook na ko, Eric Hilot ang ginisaya. Bye-bye. Ano lang. Masaka naman ang dugay. Buwan na 2,500. Ngana ko'y ads. Ulat na lang ta. Nagawang ramang ganda. Gamay.
dali ka ng mineral daw. Wala nang light. Pwede mo lang mainom din. Sama ron. Walang gripo, pwede na. Walang baso dito. Dito sa nanay, baso. Simon, bangis man ang pagpasok dito. Hindi pwede makuha tubig. Pero kaya ba mo? Sakit ako likod din. Sakit ko lang yung heart. Ano man na? Ano mo? Malapos mo na siya. Primero, dili pa na. Pag mag-grabe na mo, bali na nagtulangan. Kaya labi na yun kung naginhawa mo. Ito sabi ko, naginhawa. Ito na kundok lang. Ano yung mabanungot. Kaya napay siya, naginhawa na masakit yung mga gusok. Sakit. Ano yung mga tanungot. Singot ugas, singot ugas. Ha? Ano mo na, sakit. Ano kayo na sige, ugas, singot ugas. Ano? Dali lang mga katuod rin. Ang tanan na lang. Ano unang laga pilot? Ha? Ya. Ini bakaran, ba? Ano man ang unang ko? Ala, kada sana to luto, sakit to jud kaayo. Yung ulot pag 3 days. Sabi ko bagbit, ang hilot, Martes, Robernes. Wala, bigyan mo ko sa mao.
Yung lain na dito mo lawas Domingo. Wala to pa na to ang Martes. Nga? Sa dili juga. Dili pwede. Ano buwan ko ang beans di ba na? Hindi na pwede maayo ng Domingo. Mama, hindi na ba na to? Ini ko rin niya, ano ka po na? 30 minutos, tanggal na. Busy pa ka. Ay, doon na. Dahil dito mo, pangat dito.
sakit sa tanungan, sakit na lang na. Grabe kutos mo likod, no? Kamay. Kamay na. Grabe na mula panahon kayo ng bihawa na ng isang bihawa. Ako na sumay na. Kamay. Kaya na? Ang balot na sa YouTube, maling action na. Kaya mo ba na? Lord. Dili naman ikaw. Pamagana ng bango na pamagana. Hindi mo balaan niya sa akin yun. Hindi mo balaan sa akin yun. Dili, kung kagulan ako. Ako kaso lang. Balance na ginagtan mo ng cake. Ang klaro nga kaso yun kung masakitan dito lang. Namukuha na sa lulusay na ito. Kaya ako, wala pa man kaya kato kung last ako dihilutan. Kaya nga na sa taas dapat yung buhay. Ang taas sa yun, kinaklaro mo, nana sa lulusay ito. Ano na may gout no? Dili, lahat ko ng gout, Alay ko siyang gout. uric na siya. Ang uric gout, higher than uric. Uric acid pa malaki. Nakasigaran kung mo gout, kung pala inom. Okay na siya. Or, kusog mo kakasaya, nalimango mo na siya. Ako, igor ako mabalance tanan. Okay. Ano sa naman tayo bilog? Okay, eh. Saan ka matyan ko? Kuang, no, doon sa istorya, rap. Ano ba kayo ng customer?
pagkikisyo. Tungog niya na wala naman. So mo kisyo na.